Mula sa isang COVID-related death noong September 19 at 20, karagdagang 20 ang namatay sa probinsya ng Tarlac dahil sa virus nitong September 21. Isa ito sa mga all-time high COVID death toll ng lalawigan. Base sa datos na inilabas ng Provincial Health Office, kalahating porsyento o 10 sa mga binawian ng buhay ay mga senior citizen. Pinakamatanda ay ang 83 anyos na lola mula sa bayan ng Mongkada, habang 18-year-old na lalaki naman mula sa Kapas ang pinakabata sa listahan. Paalala ng Provincial IATF, kahit pabakunado na ang ilang Tarlakenyo ay maging masigasig pa rin sa pagsunod sa mga itinakdang health at safety protocols. Dahil umano sa pagsulpot ng iba't ibang variant of concerns gaya ng Delta, mas mainam pa rin ang ibayong pag-iingat upang maiwasan ang hawaan lalo na sa mga hindi pa bakunado. Even with the vaccination po, ingat po tayo kasi hindi po ito 100% na hindi kayo mai-infect. Pero at least it will lower yung symptoms. Hindi, ayaw natin po maging severe at critical kayo, kaya bakuna po ang talaga nating tinututukan. Pero dahil sa vaccine shortage supply mula sa national government, hindi makaarangkada ng husto ang rollout sa probinsya. Sa kanilang huling COVID vaccine report, 172,131 Tarlakenyo na ang fully vaccinated. Lampas 16% pa lamang ito ng higit 1 milyong populasyon na dapat bakunahan. 382,620 naman ang nakatanggap na ng unang dose ng vaccine. Pagsisiguro naman ng World Health Organization na lahat ng vaccine brand na available sa buong mundo ay epektibo sa lahat ng COVID variants. But at the moment, we are confident that the vaccines are protecting against all variants. How long they will protect boosters, I think we're going to talk about that a bit later. That's something that's obviously, still coming in. Umabot na rin sa 15,146 ang confirmed total cases sa buong probinsya ng Tarlac. 16.53% o 2,504 sa bilang ay aktibong kaso. 501 naman ang namatay at 12,141 ang gumaling na. Hanggang sa katapusan ng buwan ay iiral ang General Community Quarantine sa Tarlac Province. Rainiel Pawid, CLTV News.